Mabuti kung ganon. Talang laki tagituyang, tultulaan ng taramidag. Tanay! Saan lang, Andres? Yay? Oh, kisi sa balat tuyang. Padiretso di sinyas ko, bakas tanay. Pasaid mo taramidin niyaw. Tanay, dito likutan niyaw! Tambay mo Andres di Sigon. Ano, nakalabakan? Siyempre ako. Daunik pa eh. Nagsungi mo ni bagat ko no, di makalaba. Iyalam kami na tao, di sungit. Ay, nga rin ko. No ko ay, bawa nakpeng uminom. Bartagan na. Puna yan. Talaga, Siyempre, muna. Paito na kasi ay dyan. Wala. Labayag ka, ano? 15 minutes nga romansa ko na. 15 minutes, nagkaro ka. Kahit, masolve. Pati tudo ka dagaw. Okay, si Ma'am Andres. Tinggal daw, kasi pagtungtungan ta. Talaga kasta. Nababagat tayo. Rama na dyan. Sa bagay, Andres. Kaso, nariga mo lang nung man-under ti bakit. Talaga kasta. Nung lumabang kamot naman minsanan, kasla kanya kiday. May isa lang na sut-sut na. Susurutan ka maming ibagbaganan, gawawid ako. Ngamtat ta, ha? Bugkawak pa yung bagat ko na. So, kasi na lumaban, Andres. Adalataman nakasubig di likod na nga kutsilyaw. Puna yan. Dala-dala kasukbing ako tsilyaw. Libasa man nung nakaturog. What? Narika ta jay. Kasi nung inulong naman sa dilpatam. Hindi pa yung natanadtad ta dila. Ha? Mali mo, Andres. No, amo na nga romansaw kaon. Kutsilyo na ikwanan, yadayunan. Punay ka motor mo, Andres. Nagsuwabe, pang mumuntad. Yun Sila niya. Kintab. Guwapo. Apa yan natagam gamitin? Kaya tayo. GR4, mat protection. Ato ti mang mounted ti kwa. Protection ti mat color ti lugan. High quality matte finish with Siyempre. Carnova wax. Ano pa iti mabalin ng ako atoy, panggamitan? Mabalin mo natin kwa. Plastic, component, vinyl pads, tapos rubber. Mabalin mo lang. Dugayam ti mabalin nga panggamitan. Kuman Yung ti damag, kasi nga rodata motor mo. Made. Ya, maato yun. Amo mga wanti kwartak. Managrigri ka tala. May kasikaw. Sila niya. Tama di makababay nagsinger kanya. Guwapo ni. Yun Bagti motor, guwapo, di makingko ka. Nakamo. Makasao ka mo. Di bali na pintas ti pati motor. Huwag lang ti rupa. Kada ti umangkas. Ukis ti sabam, nagadong ammom. Nagatamor datoy. Nasa comment section yung link. Gabdrakan. No, amo na nga romansaw kaon. Kutsilyo na ikwanan, yadayunan. Kung laki tali ti pangbutog na romansaang lang. Yung sama lang, Andres. Nariga mo lang di kanayon. Magkakapsot kasi ka. Tani po muna hindi ko dam. Bakit nga? Ay. Hoy ma, diyan ka pala. Puka dito. Pag nakapudpudot. Bakit nandito ka na naman? Ang init-init, lakad ka ng lakad. Mamaya napalo pa yung pinagbubuntis mo dyan. Kaya nga. Ma, laki na pala yung tiyan mo ah. Ano yan, spalding? Kasi sa bam, narabang may mga bulat at tiyanan. Na pinagkulamta, bula. Chansing ka. Dapat pa-plus mo yan. Nakit dan reason. Na-miss ka lang mo ni Emma. Sabay ko kami hindi nakita sa una. Di ba, Emma? Wala nito, miss ka na. Bakit nandito kang init-init? Sabi kasi ni ate kuya, maglakad-lakad na daw ako para hindi ako mahirapang manganak. Mga anak? Saan ka mga anak? Hospital o hilaut? What? Kung hilaut, alam ko. Ako na lang magpapaanak sa'yo. Libre pa, babayaran pa kita. Oh, Del? Dil. Nakabuhay ka sa tambalanay. Dil patam tumula. Bakit ang reason? Talat na makil alam. Di mamuya. Expert atoy. Kung gamit iwalan ko niya ka. Ape ka rin tayo nailot maun. Kini bakit ko? No mabulok yung hilutag. Baka sa bali mga hilot, tararamidam. So, depende Andres no. Idagka-dagka na. Sa ospital ka na lang mga nakayma. Huwag dyan. Wala akong tiwala dyan eh. Sa hospital naman talaga ako manganganak kuya. Hindi mabuti kung ganon.
laki tagituyo. Tultulaan na, taramidag. Tanay! Saan lang, Andres? Yay? Oh, kisi sa balat to yan. Padiretso di sinyas ko, bakas tanay. Pasaid mo, taramidin niyaw. Tanay, dito likutan niyaw! Si kakamagaya mga tabaak. Nagkati na, tugo ko ni. Ay ba? Wala na, adya yan. May bang tagtungtong na kita. Sturbutan na kita. Hanawan ta? Woy! Baka sibukan na mga ta. Oh, kisi sa bam. Ano, sibug-sibug tamom. Katungtungan, boy. Good luck, boy. Baak, upo ka. Ba't anong ginagawa mo dito? Wala lang, naglalakad-lakad lang. Malapit na kasi akong mga anak eh. Kamusta ka na pala? Do you think I'm okay? Hanggang ngayon ba hindi ka pa rin nakaka-move on? Malaki na tong tiyan ko. Alam ko, kung maliit yan, hindi ko na mapapansin yan eh. Bakit ang sungit mo? Hanggang ngayon ba galit ka pa rin sa akin? Sa tingin mo, ganun lang kadali sa akin yon. Alam mo, cheating is a choice, not a mistake. And loyalty is a responsibility, not a choice. Nangyari na ang lahat, Baak. Wala na tayong magagawa eh. Nandito na. May magagawa pa ba ako? Andyan na. Tsaka, alangan naman, puro hinanakit na lang ang gawin ko sa buhay ko. Salamat, Baak ah. Ang lawak ng pangunawa mo. Hindi ka tulad noon, ang iksi. Siyempre, tumatanda na ako. Alangan naman tumanda akong paurong. Sa bagay, tama ka. Matanda ka na, tsaka pwede ka na maghanap ng asawa mo. Asawa? Awan di panunot ko atan. Nagbakakalatan. Huwag kang papayag, Baak, na maging Baak ka na lang forever. Kasi mas maganda pa rin yung may anak, may mag-aalaga sa'yo at magmamahal. Dula amin. Lukwindak tumo lang. Kasla kanyam. Taka mo latan. Teka lang, Baak. May sasabihin pa ako, hindi pa ako tapos. Anyaman na nagpudot to ko na Gusto sana kitang kuning ninong sa magiging anak namin. Saus! Alain nakpay nga ninaw. Damdama karupropak pa jubeng. Ha? Di taka malangay. Sa bagay, baka mag-away lang sila ni Renz.